The Philippine Showbiz List presents Female Celebrities na nagpakasal sa mga politiko. Maine Mendoza. Sinimula ni Maine ang kanyang road to forever sa piling ng actor at Quezon City 1st District Congressman na si Arjo Atayde ang engranding kasalan na may salarawan sa bilang enchanting fairy tale comes to life ay ginanap sa Alpha Land Baguio Mountain Lodges Chapel sa Baguio City, Benguet noong July 28, 2023. Dumalo sa malaking okasyon ang napakaraming celebrities at maimpluwensyang tao sa industriya kung saan bawat bisita ay nakasuot ng na kanilang pinakamagandang kasuotan. Ilan sa mga ito ay sina Quezon City Mayor Joy Belmonte, House Speaker Martin Romualdez at Senator Mig Zubiri. Hindi naman nawala sina Tito, Vic at Joey na tumayong ninong nila sa kasal. Vicky Rushton. Pinatotohanan naman ng beauty queen actress na si Vicky na may happy ending. Ang mahigit isang dekadang relasyon nila ng aktor at board member ng 2nd District ng Nueva Ecija na si Jason Abalos. Noong September 1, 2022, ikinasal ang dalawa sa San Antonio de Padua Parish Church sa Nasugbo, Batangas. Kita ang malaking ngiti ni Vicky habang naglalakad sa aisle. Nakuna naman si Jason na nagpapahid ng luha habang naghihintay sa kanyang bride malapit sa altar. Ang wedding ceremony ay sinundan ng reception sa Club Ananda, isang wedding venue sa nasugbo At matapos lamang mga apat na buwan mula ng ikasal, masayang inanunsyo ng mag-asawa ang nalalapit na pagdating ng kanilang first baby. Sharon Connetta Bukas ang megastar sa pagsasabi na dahil sa lumaki siya sa mundo ng politika bilang ang kanyang yumaong ama na si Pablo Coneta ay matagal na nanungkulan bilang mayor ng Pasay City e sinumparaw niyang hindi siya mag-aasawa ng isang politiko. Ngunit politiko rin pala ang ng kapalaran para sa kanya. Noong April 28, 1996, ikinasal si Sharon kay Sen. Kiko Pangilinan matapos ang dalawang taong relasyon bilang magkasintahan. Aminado siyang napakarami nilang hindi pinagkasunduan ni Kiko sa paniniwala sa politika mula pa nung umpisa. Kahit silang araw ng daddy niya noon ay ganun din. Pero ayon kay Sharon, dahil laroon ang respeto nila sa isa't isa, hindi na nila kailangan pang isa publiko ang mga diskusyon nilang mag-asawa. Noong April 2023 ay pinagdiwang nila Sharon at Kiko ang kanilang 27th wedding anniversary sa Japan. Lucy Torres. Parehos mga sa mundo ng politika ang mag-asawang Lucy Torres at Richard Gomez. Si Lucy ang kasalukuyang mayor ng Ormoc City, samantalang si Richard naman ang congressman ng 4th District ng Leyte. Ang kanilang pagmamahalan ay pinagbuklod noong April 28, 1998 sa St. Peter and Paul Parish Church sa Ormoc, Leyte na talaga namang pinag-usapan noon at tinawag na Wedding of the Year. Heart Evangelista Noong February 15, 2015, ng nampakasalan ni Hart si Senator Cheese Escudero. Ang magarbong kasalan ng dalawa ay ginanap sa pribadong Balisin Island Club sa Quezon Province. Nagkaroon muli ng pangalawang reception ang kasalan sa Maynila para naman sa mga kaibigan nilang hindi imbitado sa Balisin Wedding. Ginanap ito sa Blue Leaf Filipinas Events Place sa Paranaque City. Sa isang panayam noong 2016, ay naitanong kay Cheese kung magkano ang gastos nila sa kasal dahil isa siya sa pinakamahirap na senador base sa kanyang taunang sal-in na umabot lamang sa 6 million pesos. Lahat ni Cheese na gusto talaga ni Hart ang magandang kasal at alam niyang hindi nila kaya pareho yun. Nais pa ni Hart na ito ang sumagot ng karamihan sa gastos pero hindi daw bumayag si Cheese. Dahil sa artista ito ay marami raw ang tumulong sa kanila. Iginiit ni Cheese na galing sa mga kontribusyon at corporate sponsors ang ginastos nila ni Hart sa kanilang engrandeng kasal. Ayon pa kay Cheese, kahit daw ang kanilang wedding ring ay bigay ng kumpanyang may wedding ring. Katumbas daw nito ang kanilang pag-endorso sa kanilang kanilang kumpanya. Ang iba naman daw ng na mga produkto ay lumapit sa kanila para naman sa giveaways para may promote din ang kanilang mga negosyo. Asunta de Rossi Ang pagkakaroon naman ng relasyon ni Asunta sa dating Negros Occidental Congressman na si Jules Ledesma ang pinakakontrobersyal sa lahat. Nung una ay tutol ang pamilya ni Asunta sa pagmamahala ng dalawa pero sa huli ay wala pa rin nakahadlang sa nararamdaman nila para sa isa't -isa. Sa edad na 19 years old, ikinasal si Asunta sa noon ay 41 years old na byudo na si Jules noong December 4, 2002 sa isang civil rights sa bayan ng San Carlos, Negros Occidental. Si Jules ay may dalawang anak sa namayapan nitong asawa. Nasundan ito ng Engranding Church Wedding noong March 14, 2004 sa Forbes Park, Makati City. Isa sa nakaagaw atensyon sa kasalan ay ang suot ni Asunta na diamond necklace na ibinigay sa kanya ng mister. At matapos ang labinwalong taong pagsasama, mula ng ikasal ay biniyayaan si Asunta at Jules ng anak na babae na pinangalan ng Gilia Fiorentina Alessandra na lalong nagpatibay at nakadagdag kasiyahan sa kanilang pamilya. Ninya Jose sa edad na 29 years old ay kinasal naman ang dating PBB housemate na si Nina Jose sa businessman politician na si Cesar Cambao sa isang civil ceremony noong January 2017. Bagamat halos doble ang edad ng napangasawa, nauna nang sinabi ni Ninya na mahilig siya sa mas matanda sa kanya dahil sa mas mature ang mga itong mag-isip. At noong November 17, 2017, ay muling nagsumpaan ng pangako ang dalawa sa St. Vincent Ferrer Parish sa Bayambang na dinaluhan ng mga kamag-anak, kaibigan at constituents ni Cesar. Mula na mag-asawa ay tuluyan ng iniwan ni Nina ang showbiz pagkabat aminadong namimiss ang pag-arte ay kinailangan niya o manong asikasuhin ang kanyang pamilya. Dalawang beses na nakunan si Niña bago biniyayaan ng isang anak na lalaki na pinangalanan nilang Antonio. Proud stepmom naman si Ninia sa limang anak ni Cesar. Tulad ng mister ay pinasok na rin niya ang mundo ng politika. Si Ninia ang humalili sa posisyon nito bilang alkalde ng Bayambang, Pangasinan. Vilma Santos. Tatlongpong taon ng kasal ang star for all season sa si Vilma Santos sa mister na si Batangas Representative Ralph Recto. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay naganap noong December 11, 1992 sa Lipa City Cathedral at nabiyayaan ng isang anak. Noon pa man ay bukas na ang mag-asawa sa pinapakitang suporta sa karerang tinatahak ng bawat isa, lalo na ng pasukin ni Vilma ang mundo ng politika. Ayon kay Vilma, malaking bahagi raw na kanyang political career si Ralph dahil ito ang nagsilbing niyang mentor simulat sa pool. Donzo Elegante naman ang nangyaring pagpapakasal ni Don Zulweta sa politician businessman na si Anton Lagdameo Jr. na piniling gawin ito sa University Club, New York City noong December 27, 1997. Si Anton ay tatlong terminong naging congressman sa 2nd District in Davao del Norte at nagmula sa mayamang angka ng mga Florendo sa Southern Mindanao. Mula na mag-umpisa ang pag-iibigan ni Don at Anton, ilang beses na rin nababalita ang di umano'y pagkakalabuan ng dalawa na minsan na uwi pa sa usap-usapan ng kanilang paghihiwalay. Ayon kay Don, hindi na bago sa kanila ni Anton ang mga isyong ito. Pinagtatawa na nga lang daw nila ng mister ang mga balitang ito at di maiwasang isipin kung ganun ba sila kaimportante sa ibang tao upang hanapan ng mga intriga. Alex Gonzaga. Noong November 2020, nagpakasal naman si Alex kay Lipa City Councilor Mikey Morada matapos ang apat na taong relasyon. Naganap ang civil wedding ceremony sa family room ng bahay ng pamilya Gonzaga sa Taytay Rizal na dinaluhan ng kanilang closest family members. Napagtanturaw ni Alex na ang pagiging tapat nila ni Mikey sa isa't isa ang nagpatibay sa kanilang relasyon. Ayon naman kay Mikey, nagswak talaga sila ni Alex kahit na magkaiba ang kanilang personalidad. Dina Bonnevie. Biguman sa nakaraang pag-ibig ay hindi naman nawala ng pag-asa si Dina at hindi natakot na sumugal muli. Nahanap niya ito sa katauhan ng kanyang mister na si Ilocos Sur Representative Leo Gracias Victor D.V. Savillano na isa sa mga deputy speakers ng House of Representatives. Ang kanilang civil wedding ay naganap noong March 2012 sa Antipolo Regional Trial Court. Ayon kay Dina, natutuwa siya sa suportang binibigay nito sa kanya at ganun din naman daw siya sa mister. Bagamat marami ang humihimok sa kanya na sundan ang yapak ng kabiyak sa politika, bukas si Dina sa pagsasabi na wala siyang intensyon sa larangang ito. Shari Pineda Noong February 28, 2020, ikinasal ang aktres at incumbent Valenzuela City Councilor na si Chari Pineda sa kanyang longtime boyfriend na si Martel Solidad na dati rin konsihal ng Valenzuela City. Si Martel ay pinsa ng politician at TV personality na si Shalani Solidad Romulo. Cristina Gonzalez Romualdez. Ang actress politician si Christina Gonzalez o mas kilala sa pangalang Kring Kring sa showbiz ay ikinasal naman sa dating Tacloban City Mayor na si Alfred Romualdez na pamangkin ng dating First Lady Imelda Marcos. Mula sa mundo ng showbiz ay pinasok ni Cristina ang mundo ng politika. Sa lumipas na taong paninirahan sa probinsya kasama ang pamilya ay kinukonsidera na nga ni Cristina ang kanyang sarili bilang Taklobanon. Sapagat sanay na sa galawan at marami ng karanasan sa politika, Politika, kinukonsidera ni Christina ang kanyang mister bilang kanyang most trusted advisor na walang sawa siyang sinusuportahan at binibigyan ng payo at mga tips. Rachel Peters Si Miss Universe Philippines 2017 Rachel Peters ay dalawang beses ikinasal, ni Sir Governor Mix Villafuerte. Nauna nga rito ang intimate civil wedding ceremony na ginanap sa Supreme Court Manila noong July 2021 na sinakto nila sa kanilang ikapitong anibersaryo. Simple ngunit sophisticated ang datingan ni Rachel sa suot na flowy white empire waist dress. Kumompleto sa kanyang bridal look ang dalang bouquet of flowers mula sa event stylist and florist na si Gideon Hermosa. At noong October 19, 2022, sa ikalawang pagkakataon, ginanap ang Christian wedding sa isang clifftop resort sa Bali, Indonesia na nilaluhan ng mga mahal nila sa buhay. Ang pagsasama ng mag-asawa ay nagbunga ng dalawang supling. Sharifa Akil. Noong August 25, 2021, ikinasal naman si Miss Asia Pacific International 2018, Sharifa Akil, sa veteranong politiko at mula sa isang political dynasty sa Maguindanao na si Esmael Toto dato. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay isinagawa sa pamamagitan ng Walima Celebration, isang uri ng seremonya ng Islam Wedding na ginanap sa Alnor Hotel and Convention Center sa Cotabato City. Makikita ang nakaputing gown si Sharifa at nakasuit naman si Toto. Dala rin sa impluensya at suporta ng mister, sinubukan din ni Sharifa ang kanyang swerte sa politika noong nakaraang taon pero nabigo ito sa kanyang kandidatura sa pagkagobernador ng Sultan Kudarat. Hindi man pinalad sa larangang ito, masaya naman ngayon si Sharifa sa nalalapit na pagdating ng first baby nila ni Toto. Jana Rojas. From Best Friend to Lovers, ang kwentong pag-ibig ng dating aktres na si Jana Rojas sa aktor at ngayon busy gobernador ng Oriental Mindoro na si E.J. Falcon. Ang kanilang pitong taong relasyon bilang magkasintahan ay tuluyang pinagbuklod sa pamamagitan ng isang garden wedding na ginanap noong March 25, 2023 sa Indiran Tent, McKinley Hill, Taguig City. Tulad ng inaasahan, ang solemn Christian ceremony ay dinaluhan ng mga showbiz personalities at mga kilalang politician. Ang gobernador ng min si si de Dolor, ang tumayong best man ni EJ, samantalang ang kapatid naman ni Jana ang nagsilbing maid of honor. Ilan sa mga principal sponsors ay sina Senator Miguel Zubiri, Senator Sherwin Gachalian at Senator Bongo. Tumayo rin ninang at ninong ang mag-asawang Sylvia Sanchez at Art Atayde. Isa sa naging highlight ng garden wedding ay ang kanilang kissing scene na tumagal ng 10 segundo habang tumutugtog ang kantang Till I Met You i-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos para sa aming mga YouTube viewers. Pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!